Luto na natin yung ating laing. Tapos nakapagsaing na rin tayo. Ano, kumusta magdamag mo? Ha? Kumusta magdamag mo din sa kabundukan na ito? Napakaganda ng lugar na ito mga kasinag oh. Ayan. Yun. Mga kasinag, ngayon na ang day 3. Dito pala kami natulog kagabi. Ayan oh. Napakakalat. Ang grabing lamok mga kasinag. Hindi kami nakatulog ng ayos. Nakapag-almusal na rin naman kami. At ngayon ililipat namin si Magayon. Doon namin ilagay si Magayon sa kabilang bundok. Ilipat lang namin mga kasinag. Tapos mangawit na kami. Yun lang ang kagandahan dito mga kasinag. Dito kami natulog. Mapapaagap kami sa trabaho. Hindi kagaya dun sa Baong Sirang. Kung doon kami tutulog, madating kami dito anong oras na? Tanghali na. Kaya ngayon maagap tayo mga kasinag oh. Nabanaag pa lang ang araw yan. Sikat pa lang pala. Update ko muna kay Magayon. Pasensya na kayo mga kasinag hindi ko kayo ma-update kay Bagwis. Dahil po si Bagwis ay tawag nito wala dito. Nasa diak. Si Mrs. lang nagbabahog ng mga kasinag kasi may ginagawa nga tayo dito. Ayan si Magayon na ilipat muna natin. Dito muna ako. Alright. Good morning. Ano, kumusta magdamag mo? Ha? Kumusta magdamag mo din sa kabundukan na ito? Di ba? Napakaganda ng lugar na ito mga kasinag oh. Ayan. Yun. Ayan ang Tinaluhungan. Pinakamataas sa bundok dito sa bayan ng Seruma. Yung may tunnel sa itaas. Siya yan mga kasinag. Di ba? Ito na. Umiihi. Umiihi si Magayon. Ayan mga kasinag, sa ito na si Magayon. Dito ko muna tinali. Malapit lang dito sa may sapa dito. Para mamaya tanghali pag kukunin namin siya. Malapit lang. Tapos ito naman yung isang kalabaw na alaga ni Inting. Ayan. Bye bye. Diyan ka lang ha. Kumain ka lang, kumain dyan. Baka busog ka. Ayan mga kasinag, umpisa na ang aming trabaho. Iwanan namin dyan ang aming mga alaga. Mangawit na kami. Sinting muna mga ngawit mga kasinag. Pag napagod siya, ako naman. Palitan lang naman kami dalawa. Ayun lang ang kagandahan at pares kayo marunong. Kauwi lang namin mga kasinag. Galing sa pangawit ng niyog. Sinting pala mga kasinag. Yung katulong ko umuwi muna sa baryo. Mga kasinag, naisalang ko na yung ating laing na gulay. Ayan na oh. Ayan. Di ba? Yan ang sahog natin mga kasinag. Yung inilaw natin hipon. Masarap yan mga kasinag. Fresh na fresh yan. Ayan yung hipon na tabang. Ayan, takpan natin. Ayan. Ayan yung ginawa naming kalan. Update ko lang ulit kay mamaya mga kasinag. Pag naluto na yan, nag-uulan pa. Huwag kang lalakas. Gaambon mga kasinag. Luto na natin yung ating laing. Tapos nakapagsaing na rin tayo. Ayan. Mga kasinag, mananghalian na tayo habang umuulan. Ayan mga kasinag oh. Umuulan. Ayan pala si Magayon. Naggatong na rin ako. Kasi mga kasinag, malamok. Kaya naggatong ako. Ayan, kumain na tayo. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay ng blessing ngayon. Thank you so much Lord. Amen. Kain na tayo mga kasinag. Mga kasinag, mananghalian muna po tayo. Kain tayo mga kasinag. Kain. Ayan. Dito masarap pagkain sa dahon ng saging.
kasinag yung huli natin kagabi. Ito na oh. Ayan oh. Oh, ang taba. Panalo. Ang sarap. Ang taba pala ng hipon dyan sa sapa mga kasinag oh. Fresh na fresh oh. Umuwi kasi sa bari yung mga kasamahan ko mga kasinag. Tayo lang na nandito. Kailangan na magluto talaga tayo ng para sa atin. Sarap. Ito mga kasinag oh. Matatagal-tagalan pa kami dito mga kasinag. Hindi pa kami tapos mangawit. Ang nakakawit namin nasa kalahatian pa lang. Medyo masukal din kasi mga kasinag. Ang luang kasi itong lukuprahan namin mga kasinag ay 5 hektarya. Saka napakalayo. Mga kasinag, katapos lang natin mananghalian. Nalubat pala yung ating GoPro. Buti lang mga kasinag, may extra battery pa tayo. Subukan ko mamayang makauwi para makapag-upload tayo mga kasinag. Kasi yung cellphone ko nagka-problema. Nag-i-storage full na mga kasinag yung cellphone ko. Hindi ko alam kung ano nangyari. Kahit para-delete ko na yung mga ibang video, ganun pa rin. Kaya uwi ako mamaya mga kasinag para makapag-upload. Shoutout po pala kay Rosana Rojo Viet from Belgium, Europe. Shoutout din sa kanyang alaga na si Lou. May alaga siyang pusa mga kasinag na napakaganda. Ang pangalan ay Lou. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa amin ni Bagwis. Pasensya na muna po ngayon at hindi ko kayo ma-update kay Bagwis dahil po andito ako sa lupa na isinangla kay Madam. Ang usok kasi mga kasinag oh. Nagkukupra po kaya ako dito, kaya hindi ko pa kayo ma-update kay Bagwis. Pero baka mamaya umuwi ako mga kasinag at subukan ko na ma-update kayo kay Bagwis. Ano mga kasinag? Ang usok. Pag hindi kasi ako nagpausok mga kasinag, lalamukin ako. Shoutout din kay Jonas Banaag ng Rizal, Laguna at sa anak niya na si Ronet Banaag. Maraming salamat sa inyo mga kasinag, sa inyong pagsuporta. Shoutout din kay Alejandro Coracha the Master, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico, Ken Sander Japan. Shoutout po sa inyo. Shoutout din kay Idol Copino Hunt, Sejilas Adventure, Swig TV Official, Udot Motovlog, Bicolinyo JNJ. Maraming salamat sa inyong suporta. Kung nasan ako nandun ng usok. Pandinding usok to mga kasinag. Yan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong suporta. Sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Pasensya na talaga muna ngayon mga kasinag hindi ko kayo ma-upload pasensya na muna ngayon mga kasinag kasi hindi ko kayo ma-update kay Bagwis. Sa mga susunod na araw mga kasinag, baka i-update ko kayo, baka makauwi ako mamaya. At kasi mag-upload ako ng video. Hanggang dito lang muna mga kasinag, kasi hindi muna ako makapag-vlog. Wala kasi akong kasama. Pagkawit, ipon, sulo ko kasi may gagawin si Inting. Kaya mga kasi Sinting kasi mga kasinag yung partner ko wala, nasa Bagong Sirang. Pumunta dun ngayon kasi darating doon si Madam para bayaran yung
binili na kalabaw na gagamitin namin dito. Kaya pumunta muna doon si Inting, kaya akong naiwan dito mga kasinag. Kaya maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye.